Aba. Wait lang ha, linisin natin para mas malinaw nyo makita. Isa pa. Yan. Uy, ibang klase ang LCC ha. Sabi nga yan, lumalagong kabuhayan. Ito pala ang LCC dito guys sa CBD2. Katabi lamang yan ng SM dito sa may Bicol Central Bus Terminal. Tama ba ako? So yun, ganda. Ba, talagang kung hindi kayang tapatan si SM, pero itong LCC kayang tabihan si SM. Tumabi siya eh. Hindi niya kayang tapatan yan. Malaki yan. No, kilala yan. Pero sabi naman ni LCC, kaya ko siyang tabihan. Oy, ba, ang ganda ng ano? Aba, kailan ba yung blessings nito? Oh, lahat pati mga ginto-ginto, ang mga bilog-bilog. So, may kalakihan din naman pala ito. Ayan. So, yan. So, malaki eh. Ba, sosyal ang loob. Nakita ko lang, sosyal ang loob. So, yan. Ito ang katunayan na ang LCC ay walang kapasidad na tapatan si SM, pero meron naman siyang lakas ng loob na tabihan ito. So, yan siya guys. Isang balitang isang balitang kakaiba, kakapikon. Ayan si SM, katabi niya ang bagong LCC dito sa CBD2. Alright, peace and love.